Good afternoon na ba? Good morning pa pala, 9:39. Nangunggoy, ang cute. Wow! Hello! Hala, hala! Hala! Hala, nagagalit! Hello, my friend! Hello! What? Hala, hala! Oh, hala, papay! Hello! Uy, nag-ano ba yan, babe? Ano ba yan? Tatalan yan sila sa ulo mo. Ay, ganun ba? Oo. Oh my God! Huwag dapat ginagano. Ang daming unggoy dito. Saan ba ang unggoy? Yun. Ayun, te. Hala, may nakakatakot naman, babe. Oo, tatalon yan sila sa ulo. Ala, ang bag mo pala. Baka dito sila tatalon ka pa. Oh my God, huwag naman, oy! Oo, pag may nakita Ala. silang bit-bit mo. Wala tayo ngayon. Iiwan ko to. Wala, ang daming unggoy. Andun pa yung unggoy, oh. Ayan ang unggoy. Di natin alam, baka nasa ano na natin, likuran yung unggoy. Ano naman tong concept ng vlog? Hala kabi. Natatakot ako. Guys, andito kami sa sa Pineapple Dam. Entrance pa lang. Kakarating lang namin. So kabababa lang namin ng nakababa na kami. So doon banda barbecue area. Ayan, barbecue area. Tapos ayan. Tara na. Oh my God, ito na. Pero mas maraming unggoy sa taas din. Uy, baka naku, nakakatakot ba? Baka, di ba, ano yan sila? Ah? Magtatalon? Hindi, ang nakakatakot yung bit-bit mo. Bakit ito? Oo, tatalonin kasi nakalimutan. Hala, paano to? I-ano ko sa ano? Hindi, yung ito lang. Itago natin. Di kaya yung kulay red? Hala ka, batay. Ano ba? Kasi nakakatakot kasi baka pala. Kunin. Ayan, okay na yan, okay na yan. Ito hindi na nito. Ipadapain mo lang yan. Ay, ganun pala? Oo, ang sabi kasi nila, pag pumunta doon, walang ibang bit-bit. Tatalonin daw, lalo na pag may gutang sila mo yun, ang tapang mo. Oh my God, wag naman silang tatalon. Wala kami kakainin. Tara na. Okay na yun, hindi naman mabigat. Ang bigang mo, nagalit yung lolo. Bakit nagalit siya? Ano kasi matapang siya. Matanda na ata yun. Tara. Ganito na lang. Wah, ang hirap kumita ng pera. Ayan! Excited. Wala kang sombrero. Wala. Hindi yata nagpapakita yung ano niya. Ano ba yan? Ano pa? Yung red na yan. Siguro ang lalim nito. Back ang view. First time na pumunta dito sa Pineapple Dam. Ayan. Sige. Yung parang dito, tapos pag ganyan, tapos parang lalaki. Sige. Ayan guys, yung may marami ata to sila. Ala, nagkukuha. May unggoy guys, tingnan nyo ha. May unggoy. Naku, kinukuha nila yung ano. Kinukuha nila yung pagkain. Diyos ko Lord, my God. Tingnan nyo guys.
Ayan, kinuha nila yung pagkain. Ayun pa yung isa. Ayun yung isa. Ayan, gutom ata sila. Hala. Wala na silang pagkain, guys. Kasi pumasok na yung isa, ayun, ginab niya na yung isang supot. Sarap ng kain. Hello. Nagnaka siya ng pagkain nila. Yung bag natin ate. Wala yun. Ay, pag may makita siyang supot-supot. Oo, supot-supot. Ay, ang sarap ng kain niya, oh. Hello, guys. Ang sarap ng kain niya. Ninakaw niya naman. Tingnan mo yung... Lunchbox kinain. Hala. Kamatis yun siya. Hala, sarap yung picturean. Ayan. Ang sarap niyang panuorin, no? Kumakain siya ng ano, ang kamatis. Kinuha yung pagkain nila. Ayan, paubos na, dalawa na lang. Hala, ayan. Hala. Hala. 嗱，佢啲嘢食喺個下巴嗰度啊，佢搶得多就搶啊嘛。Hello. Hi. Yes, tama na. Ako nga ba dito, te? Sige. Wow, ang ganda view. Oh, gusto ko yan. Ayan yung... Te, dyan ka lang, te. Ay, ang ganda ng kuha mo, te. Tignan mo. Kasi ikaw yung taga-picture, di ba? Wow, be. Ako din. Dito din tayo ngayon. Wow. Sulitin natin. Nandito na tayo. Sige, mag-video. Sulitin na natin. Guys. Pipicture tayo ngayon dyan. Wah, magbibidyo ka. Video din ako. Nakuha kita. Ayan, yung friends ko. Dalawa kaming pumunta. Sways. Okay. Dito ata masisira yung shoes ko eh. Ay, wala. Gas na ito. Ano lang to? So, okay ba? May spike siya. Maganda yung spike niya. Oh! Let's go! Hoy! Oh, andito lang kami. Happy birthday! Happy birthday. Oh, sama lang pa. Happy birthday. Reservior. The Pineapple Dam. Bakit nga ba siya tinatawag na Pineapple Dam? Eh, wala naman tayo nakikitang pinya. Ayan, guys. Super ganda. Maaga pa siya. 12:02 pa lang. Umalis kami ng bahay is 8. Tapos dumating kami rito around 9. Tapos 9. Tapos hanggang ngayon from 9 to up to now 12:02 yung kinain namin siopaw lang. Pwede tayo maglatag muna dun, te. Yung gamit natin nasa. At saka maganda siya. Dalawa lang kami. Kahit dalawa lang kami, no? Sulit. Kaya. No? May ano ako ba? May speaker. Oh, tara.
May dala akong speaker. Latag muna tayo, pang 30 minutes. Oo. Maglalatag muna kami guys. Yung gamit iniwan namin dun. In fairness, ang daming tae. Tae ng ano, karabaw. Saan tayo maglatag? Dito, sa gitna. Tara. Kahit huwag na maglatag. Oo, wag na. Malamang. Parang doon sa kabila mas maganda te, may lilim. Maganda yung ano, yung tattoo. Oo, tara doon. Walang lilim dito. Balik kami rito. Hindi namin na-enjoy tong part na to eh. Sobrang excited. Oo. Kaya ayan guys. Ang ganda. Ouch. Arte naman to. Ouch. Wow. Ito yung una natin inakalakad. Guys, ito yung una namin pinuntahan kanina na sobrang excited. Wala kaming nakuha. Solo, wala. Ah, sige na. Tama na? Grupo naman to. Sansei. Bilis lang pala. Akala ko naman 2 oras ang hike. Kaya Para nga. makarating dito. Kaya pala maraming pupunta dito kasi madali lang.